Sa isang liblib na baryo na pinapaligiran ng malalawak na palayan at makakapal na kagubatan, naroroon ang palaisdaan ni Mang Rigor. Isang matandang mangingisdang kilala hindi lamang sa sipag at tiyaga, kundi sa kanyang kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Bagamat may edad na, matikas pa rin ang kanyang tindig at matalim pa rin ang kanyang mga mata. Waring binabantayan ang bawat kilos ng paligid. Ang kanyang palaisdaan ay hindi ordinaryo. Bukod sa malinis ang tubig at sagana sa huli, may isang nilalang doon na itinatangi niya, isang gintong alimango na tila himala kung ituring ng mga taga-baryo. Ayon sa mga matatanda, ang alimangong ito ay isinumpa ng isang diwata upang makahanap ng tunay na taong may busilak na puso na kaya nitong alagaan at pagkatiwalaan. Aling Rosa, wika ni Mang Rigor habang naglalakad sa tabing palaisdaan. Kapag may sakit ang anak mo, painumin mo ng pinakuluang dahon ng kalumpang 3 beses isang araw. Baka hindi na kayo kailangang pumunta sa albularyo. Nagpasalamat si Aling Rosa, sabay lingon sa tahanan ng mga albularyong Mandag at Lucio, magkapatid na kilalang nagpapagaling ngunit pinagdududahan ng marami. May mga chismis na sila raw ay nagpapakain ng masamang enerhiya sa mga taong pinapagamot at lalo pang pinapahirap ang kalagayan ng pasyente upang bumalik at magbayad muli. Habang abala si Mang Rigor sa pag-aalaga ng kanyang palaisdaan, pinagmamasdan niya ang paglabas ng gintong alimango mula sa ilalim ng punong balete na nasa gilid ng palaisdaan. Kumikislap ito sa sinag ng araw, tila isang perlas sa tubig. Ngunit hindi ito basta hayop. Ang alimango ay may taglay na talino, nakakaintindi, at minsan ay tila nakikipag-usap gamit ang galaw at kilos. Isang araw, isang batang lalaki ang napadpad sa palaisdaan. Siya si Nico, isang ulilang anak ng mangingisdang biktima ng sakim na si Mang Dolfo, ang nagpakilalang hari ng ilog at nagmomonopolyo sa huli ng mga isda gamit ang ilegal na lambat at kemikal. Ako po si Nico, pakilala ng bata. Hinahanap ko po si Mang Rigor. Sabi po ni nanay dati, kayo raw po ay mabuting tao. Napangiti si Mang Rigor. Halika Nico, gusto mo bang matutong mangisda? Pero hindi basta pangingisda. Ang tunay na mangingisda, marunong rumespeto sa kalikasan. Sa loob ng mga sumunod na linggo, itinuring na parang sariling apo ni Mang Rigor si Nico. Itinuro niya ang tamang paraan ng pangingisda, kung paano alagaan ang palaisdaan, at higit sa lahat, ang sikreto ng kanyang gintong alaga. Sa ilalim ng palaisdaang ito, bulong ni Mang Rigor, nakatago ang sinaunang biyaya ng kalikasan. Itong gintong alimango ang tagapagbantay. Pero tandaan mo, Nico, kapag pinagnasaan ng sakim ang alaga kong ito, magsisimula ang unos. At hindi nga nagtagal, nag-umpisa ng mapansin ng mga sakim na mangingisda at albularyo ang kakaibang sigla at yaman ng palaisdaan ni Mang Rigor. Nagbabanta ang panganib, at ang gintong alimango, tahimik na nagmamasid sa bawat kilos ng tao sa paligid. Lumipas ang mga araw, lalong naging kilala ang palaisdaan ni Mang Rigor sa buong lalawigan. Hindi dahil sa dami ng huli, kundi dahil sa kakaibang sigla ng kanyang mga isda, hipon, at alimango. Maging ang tubig ng palaisdaan ay tila mas malinaw at mas malamig kaysa sa ilog at iba pang palaisdaan sa baryo. At sa gitna ng lahat ng ito, ang gintong alimango ang patuloy na nagmamasid. Tahimik ngunit tila buhay na anino ng kalikasan. Ngunit ang tagumpay ni Mang Rigor ay hindi ikinatuwa ng lahat. Sa kabilang dulo ng baryo, si Mang Dolfo, isang sakim at tusong mangingisda, ay nanlilisik ang mga mata habang pinagmamasdan ang palaisdaan mula sa kanyang kubo. Kasama niya ang mga tauhan niyang si Berto at Teban, kilalang magnanakaw at mandurugas sa pamilihan. Hindi ko maintindihan, bulalas ni Mang Dolfo habang binabagsak ang tabakong hawak. Bakit parang may swerte sa tubig ng matandang yon? Samantalang ako, kahit anong dami ng lambat at kemikal, paubos ng paubos ang huli ko. Sir, sabat ni Berto, baka may tagong kayamanan yon, o kaya alaga ng engkanto. Engkanto o hindi,
ani Mang Dolfo. Akin ang ilog at ako ang dapat may kontrol sa lahat ng palaisdaan. Kung may sikreto si Mang Rigor, alamin natin. At kung totoo ngang may gintong alimango, kukunin natin yon. Samantala, sa isa pang dulo ng baryo, si Albularyong Mandag at Lucio ay nakatanggap ng balita mula sa isang pasyente. Albularyo, sumbong ng matandang si Mang Tasio. Ang batang si Nico, hindi na nagkakasakit. At si Mang Rigor, may sinasabing dahon lang ang gamot sa sipon at lagnat. Sabi pa niya, hindi na raw kailangan sa inyo. Nagkatinginan ang magkapatid. Bibigyan natin ng leksyon ang matandang yan. Usal ni Mandag habang hinahalo ang pinakukuluang ugat sa kanilang madilim na silid. Kung ayaw nilang lumapit sa atin, tayo ang lalapit sa kanila, kasama ang sakit. Kinagabihan, nagtipon ang tatlong puwersa ng kasamaan, sina Mang Dolfo, Berto, Teban at ang mga albularyo. Sa ilalim ng punong dapdap, nagplano sila ng masama. Magnakaw ng isda at alimango mula sa palaisdaan at itapon sa palaisdaan ang isang makalumang anting-anting na may taglay na sumpa. Isang pulang batong pinaniniwalaang nagdadala ng sakit at pagkamatay sa sino mang lalapitan. Ngunit hindi nila alam, sa ilalim ng tubig, ang gintong alimango ay hindi basta hayop. Isa itong tagapagbantay, nakakarinig ng bulong ng gabi at may connection sa mga espiritu ng kalikasan. Nang gabing iyon, nagbago ang kilos ng tubig. Ang mga isda ay tila natakot, at ang buong paligid ng palaisdaan ay napuno ng malamig na hangin. Kinabukasan, nagulat si Mang Rigor. Maraming isda ang patay. Ang tubig ay bahagyang kumulimlim. Si Nico ay biglang nilagnat. Napatingin si Mang Rigor sa gitna ng palaisdaan. Wala ang gintong alimango. Anong nangyari dito? Sambit niya habang napapatitig sa tubig. May masamang pumasok kagabi at nagsisimula ng magdilim ang hangin sa baryong ito. Hindi mapakali si Mang Rigor. Nakaupo siya sa bangkong kawayan sa gilid ng palaisdaan. Hawak-hawak ang palangganang may pinakuluang dahon ng kalumpang para kay Nico na hindi pa rin bumababa ang lagnat. Ang tubig sa palaisdaan ay tila may kakaibang amoy. Hindi ito ang karaniwang amoy ng isdang buhay o damong dagat, kundi isang masangsang na halimuyak ng bulok, parang may nasira sa likas na balanse ng kalikasan. Hindi ito karaniwang sakit, bulong ni Mang Rigor. At hindi rin ito gawa ng tao lamang. May mas masahol, may sumpa sa hangin. Sa mismong gabi, habang iniilawan niya ng gasera ang paligid ng palaisdaan, may napansin siyang kumikislap sa ilalim ng tubig. Isang pulang bato, hugis puso, ang lumulubog sa gitna ng palaisdaan. Kinabahan si Mang Rigor. Alam niya agad kung ano iyon. Bato ng lagnas, anya. Ginamit ng mga albularyong masama noon para lasunin ang tubig ng mga kaaway nilang manggagamot. Matagal nang ipinagbawal sa mga itim na sining. Hindi ko akalaing buhay pa ang gawi ng magkapatid na Mandag at Lucio. Habang minamatyagan niya ang bato, biglang umalon ang tubig. Muling lumitaw ang gintong alimango, ngunit hindi ito gaya ng dati. Ang makislap nitong balat ay may bahid na pula at tila nabigatan ito sa paglangoy. Sa halip na tuwirang lumapit sa kanya, dahan-dahan itong gumapang patungo sa dalampasigan. Bit-bit ang pulang bato sa masipit nito. Tahimik ang gabi, ngunit malakas ang kabog ng dibdib ni Mang Rigor. Alam niya na kung hindi maaagapan, kakalat ang sumpa sa buong baryo. At maaaring ikamatay, hindi lamang ng mga isda, kundi ng mga tao. Sa loob ng kanyang kubo, may isang lihim na matagal nang nakatago. Isang lumang baul, nilagyan ng mga agimat at orasyon mula sa isang matandang ermitanyo na minsang tumulong kay Mang Rigor noong kabataan pa niya. Binuksan niya ito, kinuha ang isang anting-anting ng kalikasan, bilog na medalyo na may ukit ng gintong alimango sa gitna. Panahon na para gamitin kita ulit, aniya. Hindi para sa akin, kundi para sa baryo at sa mga inosenteng tulad ni Nico. Samantala, sa kubo ni Mandag at Lucio, masaya silang nagbibilang ng bayad mula sa mga bagong pasyenteng nilapitan ng takot. Mabilis ang pagkalat ng karamdaman sa baryo. Ang dating malusog na mga bata at matatanda,
ay biglang nakakaranas ng matinding sakit sa tiyan, ubo at lagnat. Lahat ay dumudulog sa kanila, nagmamakaawa, nagbibigay ng manok, bigas at pera kapalit ng gamot. Mas marami pa bukas, wika ni Lucio. At kapag tuluyang namatay ang palaisdaan ni Rigor, wala nang matitirang pag-asa ang mga to, kundi tayo. Ngunit sa hindi nila alam, nagsisimula ng kumilos si Mang Rigor. Itinapon niya ang pulang bato sa isang sako ng asin at ugat ng kamangyan. Sabay ibinaon sa ilalim ng balete sa tabi ng palaisdaan. Inilagay niya ang anting-anting sa gitna ng tubig at sinimulang bigkasin ang sinaunang orasyon ng kalikasan. At sa sandaling iyon, bumalot ang malamig at berdeng liwanag sa paligid ng palaisdaan. Ang gintong alimango ay tila muling nabuhayan at ang tubig ay nagsimulang luminaw. Sa loob ng ilang oras, unti-unting nawala ang masangsang na amoy at ang mga isda'y muling lumutang, buhay at masigla. Kinabukasan, bumaba ang lagnat ni Nico. Isa-isang gumaling ang mga may sakit sa baryo na hindi pumunta sa albularyo. Napansin ng mga tao na ang sariwang tubig mula sa bukal ni Mang Rigor ay nakapagpapagaling ng mga sugat at lagnat. May himala sa palaisdaan, sabi ng isang matanda. Ngunit sa halip na matuwa, lalong nagtindi ang galit ni Mang Dolfo, Mandag at Lucio. Hindi pwedeng magtagumpay ang matandang yan, sigaw ni Dolfo. Sa susunod, hindi lang sumpa ang ibabato natin, kundi sunog at kasinungalingan. Sa gitna ng malamig na gabi, tahimik ang buong baryo maliban sa isang kubo sa may tabing ilog kung saan nagpupulong ang tatlong puwersa ng kasamaan, Mang Dolfo at ang magkapatid na Mandag at Lucio. Nang makita nilang muling gumaling ang mga taga-baryo at bumalik ang sigla ng palaisdaan ni Mang Rigor, lalo silang nabalot ng inggit at galit. Hindi sapat ang sumpa, bulalas ni Mang Dolfo habang pinupukpok ang mesa. Lalakas at lalakas lang ang palaisdaan ng matanda. Kailangang tapusin na natin ito. Gamitin na natin ang apoy. Gusto mong sunugin ang palaisdaan? Tanong ni Lucio na may halong kaba at pananabik. Hindi lang yon, sagot ni Mandag habang kumukuha ng isang itim na pulbo sa sisidlan. Ito ang abo ng uling mula sa libingan ng isang albularyong sinunog ng mga praile noon. Kapag inihalo sa apoy, nagiiwan ito ng masamang enerhiya sa lupa, mamatay ang tanim, malalason ang tubig. Nagplano sila ng pag-atake. Sa gabi ng piyesta ng baryo kung saan ang lahat ay abala sa kasayahan, pupuslit sila sa palaisdaan at sisilaban ang bahagi nito gamit ang pinaghalong gasolina at uling na may sumpa. Kinabukasan, abala sa paghahanda ang mga taga-baryo. Ang piyesta ay taunang pagdiriwang para kay San Roque, ang patron na tagapagpagaling ng may sakit. Si Nico ay tumutulong kay Mang Rigor sa paglalagay ng mga banderitas sa paligid ng kubo at sa pag-aalok ng mga libreng dahon at halamang gamot na pinatubo sa paligid ng palaisdaan. Maraming pumuri kay Mang Rigor sa kabutihang ginagawa niya, lalo na't hindi siya nagpapabayad sa mga taong humihingi ng lunas. Lolo Rigor, tanong ni Nico, hindi po ba kayo natatakot sa mga masasamang tao? Baka saktan po nila kayo. Napangiti ang matanda, ngunit may lungkot sa mata. Ang takot ay natural, apo, pero hindi ako natatakot dahil alam kong nasa tama ako. At habang ang gintong alimango ay nasa ating tabi, hindi tayo nag-iisa. Hindi nila alam, may nakamasid mula sa kakahuyan, si Teban, ang tauhan ni Dolfo. Nang makatiyak na abala ang lahat, dali-daling bumalik sa grupo niya para ipabatid na pwede na silang kumilos. Gabi ng piyesta, masigla ang musika, masarap ang pagkain at puno ng sayawan ng plaza. Ngunit sa tabi ng palaisdaan, tatlong anino ang dahan-dahang gumapang sa dilim. Itinapon ni Berto ang gasolina sa tuyong damo at kahoy sa silong ng isang bahagi ng palaisdaan. Hinawakan ni Lucio ang pulbos at ibinuga ito sa apoy mula sa sulo. Whoosh! Nagliyab ang apoy, ngunit sa di inaasahang pangyayari, isang malamig na hangin ang biglang bumalot sa paligid. Ang apoy ay hindi kumalat, kundi nagliyab pababa, bumalik sa lupa, at ang lupa ay agad nagbasa.
Lumitaw ang gintong alimango, tumindig sa ibabaw ng tubig at sumigaw ng kakaibang lagapak ng sipit nito. Sa loob ng ilang segundo, parang umulan ng tubig mula sa paligid at tuluyang namatay ang apoy. Ang mga nanunood mula sa piyesta ay nagsigawan at nagsitakbo papunta sa palaisdaan. Ay, may sunog! Sigaw ng mga tao. Ngunit nang makarating sila, nakita nilang ligtas ang palaisdaan at sa gitna nito ay ang gintong alimango, nagniningning sa ilaw ng buwan. Ngunit higit pa roon, nakita nila sina Berto, Teban at Mandag na nakahandusay at nanginginig sa lupa, parang sinaniban ng takot. Anong ginawa nyo? Sigaw ni Kapitan Lando. Silang may pakana, sigaw ng batang si Nena na nakakita sa kanila mula sa likod ng puno. Kinabukasan, ikinulong ang tatlong salarin. Ngunit si Mang Dolfo at si Lucio ay nakatakas, nagtatago kung saan, naghihintay ng tamang oras para bumawi. Samantala, muling bumalik sa tahimik na estado ang palaisdaan. Ang gintong alimango ay muling lumubog sa gitna ng tubig, parang nagpaalam ng pansamantala. Hindi pa tapos ang laban, bulong ni Mang Rigor. Ngunit habang may mga taong tapat sa kalikasan at kabutihan, mananatiling buhay ang himala. Tahimik na muli ang baryo pagkaraan ng tangkang pagsunog sa palaisdaan. Napuno ng pasasalamat ang puso ng mga taga roon kay Mang Rigor at sa mahiwagang gintong alimango na muli na namang naging tagapagtanggol ng kalikasan at kabutihan. Ngunit sa isang masukal na bahagi ng kagubatan, may mga matang naglalagablab sa galit. Si Mang Dolfo at si Albularyong Lucio ay nagtatago sa isang abandonadong kuweba na dating pugad ng mga mandurumog at kulam. Dito sila nagtagpo ng isang nilalang na mas mabangis at mas makapangyarihan pa kaysa sa kanilang inaasahan. Isang matandang babaylan na pinatalsik noon mula sa kabundukan ng karagatan. Kung nais niyong wakasan ang kapangyarihan ng gintong alimango, sabi ng matanda habang hawak ang isang palaspas na kulay itim, kailangan niyong pukawin ang diwang gano, ang espiritu ng pagkainggit, kasakiman at lason sa tubig. Bakit hindi pa dati ginawa yan? Tanong ni Mang Dolfo. Dahil ang diwang gano ay hindi basta pinapatawag. Kailangan ito ng dugo, hindi hayop, kundi tao. At kailangan niyong tumaya ng kaluluwa sa halip na yaman. Walang pag-aalinlangan, sumang-ayon si Dolfo at Lucio. Sa kanilang paniniwala, darating ang araw na sila ang mamumuno sa buong baryo at magiging kanila ang palaisdaan ni Mang Rigor at ang gintong alimango. Sa tulong ng babaylan, nagsimula silang maghanda ng ritual. Nagtipon sila ng mga sinaunang anting-anting, itim na kandila, at pulang mga buhangin mula sa libingan ng mga ninunong albularyo. Samantala, sa bahay ni Mang Rigor, nagkaroon ng munting pagtitipon. Nagpasya siyang turuan si Nico ng mga lihim ng kalikasan, kung paano makinig sa paligid, paano makipag-ugnayan sa mga nilalang sa ilalim ng lupa, at kung paanong ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa lakas ng katawan, kundi sa linis ng intensyon. Apo, ani Mang Rigor, ang gintong alimango ay hindi alaga lang. Isa itong tagapagbantay ng sinaunang kasunduan sa pagitan ng tao at kalikasan. Kapag nasira ang balanse, siya ang unang kumikilos. Pero tandaan mo, kapag umabot sa sukdulan ang kasamaan, kahit siya ay maaaring masugatan. Lolo, paano kung bumalik si Mang Dolfo? Tanong ni Nico. Magtitiwala tayo sa kabutihan, pero kailangan din nating maghanda. Sa gabi ng 3 buwan matapos ang piyesta, dumilim ang langit kahit walang ulap. Ang hangin ay parang malagkit at may masangsang na amoy. Sa gitna ng kagubatan, natapos na ni Mang Dolfo at Lucio ang ritual. Bumuka ang lupa. Mula sa ilalim nito, lumitaw ang isang itim na aninong may hugis alimango, ngunit gawa sa putik, alikabok at itim na likido. Ito ang diwang gano, ang nilalang ng sumpa, lason at kasakiman. Sa halip na kumikislap tulad ng gintong alimango, ito ay parang aninong humihigop ng liwanag. Sa ngalan ng kasakiman at paghihiganti, utusan kitang sirain ang palaisdaan at ang tagapangalaga nito, sigaw ni Lucio habang itinataas ang kanyang itim na tungkod.
Agad na kumilos si Diwanggano. Sa bawat yapak nito, natutuyuan ang mga damo. Sa bawat dako ng ilog na madadaanan nito, nagiging maputik ang tubig. Hindi nagtagal, naramdaman ni Mang Regor ang pagbabago sa hangin. Ang mga ibon ay nagsiliparan palayo, ang mga palakay na tahimik, at ang tubig ng palaisdaan ay nagsimulang kumulimlim muli. Dumating na siya, bulong niya, habang tinitingnan ang gitna ng palaisdaan. Ang nilalang na pinakakinatatakutan ng kalikasan. Nagmadali si Mang Regor, isinama si Nico sa lumang silong ng kanyang kubo kung saan naroon ang mga sinaunang pananggalang at orasyon. Kinuha niya ang balumbon ng kasunduan, isang pirasong tela na may sulat ng mga diwata at tagapangalaga ng tubig. Ngunit kulang pa ito, sabi niya. Kailangan natin ang tulong ng buong baryo. Kung hindi magtutulungan ang mga tao, malulusaw ang kapangyarihan ng gintong alimango. At kapag nasira ang palaisdaan, mamamatay ang kalikasan sa buong lugar. Habang lumalapit ang Diwanggano sa palaisdaan, unti-unti nang nawawala ang ningning ng gintong alimango. Namumula ang mga mata nito, tila napapagod, at ang tubig na dati buhay ay nagiging ilog ng kadilaman. Nagsisimula na ang totoong digmaan, hindi lang ng kapangyarihan, kundi ng paniniwala, pagkakaisa at pag-ibig sa kalikasan laban sa kasakiman, galit at kasinungalingan. Kinabukasan, nagising ang buong baryo sa isang nakapangingilabot na tanawin. Ang dating malinaw at masiglang ilog ay naging maitim na parang langis, at ang hangin ay may bahid ng asupre at panis na damo. May mga patay na isda na palutang-lutang sa tubig, at ang mga tanim ng mga magsasaka ay biglang nalanta. Sa gitna ng kaguluhan, dumating si Mang Regor sa plaza kasama si Nico. Dala-dala ang lumang balumbon ng kasunduan. Sa harap ng mga tao, siya'y tumindig at nagsalita. Mga kababaryo, dumarating na ang pinakamalupit na pagsubok. Isang nilalang ng kadiliman ang gumagapang patungo sa ating tahanan. Hindi ito karaniwang kaaway. Ito'y sumpang pinakawalan ng mga taong sakim at puno ng inggit. Tahimik ang lahat, pinakikinggan si Mang Regor. Maging si Kapitan Lando ay napatayo sa gitna ng mga tao at sumigaw. Ano ang dapat naming gawin, Mang Regor? Paano kami makakatulong? Ngumiti si Mang Regor. Sa kabila ng panganib, ang liwanag ng pag-asa ay sumilay sa kanyang mga mata. Kailangan nating magkaisa. Ipagkatiwala ninyo sa akin ang inyong panalangin, ang inyong kabutihan, at ang lakas ng loob. At sa pamamagitan ng balumbon ng kasunduan, maaari nating muling buhayin ang kapangyarihan ng gintong alimango. Sa kabilang banda, si Mang Dolfo at si Albularyong Lucio ay nakatayo sa mataas na batuhan sa gilid ng kagubatan, pinagmamasdan ang pananalasa ng Diwanggano. Kasama nila ang babaylan na ngayon ay halos parang aninong nabubuhay sa dilim. Wala nang magagawa ang matanda, sabi ni Dolfo. Pag-aari na natin ang baryo. Ngunit nagkamali sila. Mula sa kabundukan, isa-isang dumating ang mga tao ng baryo. Mga magsasaka, mangingisda, mga ina't ama, mga batang may dalang kandila, tubig, at mga halamang gamot. Lahat ay tumulong sa ritual ni Mang Regor. Sa gitna ng plaza, ipinwesto ni Mang Regor ang balumbon ng kasunduan at ang anting-anting ng kalikasan. Pinalibutan ito ng palaspas, asin, mga dahon ng kalumpang, at bulaklak ng ilang-ilang. Hinawakan ni Nico ang gintong tiklis ng tubig mula sa natitirang bukal na hindi pa nalalason ng Diwanggano. Handa na po kami, Lolo, bulong ng bata. Tumindig si Mang Regor at binigkas ang sinaunang orasyon ng pagkakaisa. Sa ngalan ng kalikasan, ng mga espiritu ng lupa't tubig, ng kagubatan at ng pag-ibig, buhayin ang liwanag, supilin ang kasakiman, itakwil ang lason ng kadiliman. Mula sa gitna ng ritual, sumiklab ang liwanag. Sa tapat ng palaisdaan, lumitaw muli ang gintong alimango. Hindi na ito basta kumikislap. Ngayoy sinasabayan ng liwanag ng buwan, at ang buong katawan nito ay tila gintong apoy na hugis alimango. Biglang tumigil sa paglakad ang Diwanggano. Nang makita nito ang liwanag,
tila napaso. Sumugod ito sa palaisdaan, ngunit sinalubong ito ng gintong alimango sa gitna ng tubig. Nagsimula ang sagupaan. Ang diwang gano ay bumuga ng maitim na usok, habang ang gintong alimango ay bumuga ng malinis na tubig at liwanag. Nagtagisan sila sa gitna ng palaisdaan, at sa bawat salpukan ng kanilang puwersa, lumilindol ang lupa at umuugong ang hangin. Ang mga tao ay sabay-sabay na nagdasal, itinataas ang kanilang kandila at mga dahon, habang si Nico ay inihagis ang tubig mula sa bukal sa gitna ng laban. Para sa baryo, para sa kabutihan, sigaw ng lahat. Sa huling pagsalpok ng dalawang nilalang, isang malakas na liwanag ang sumabog. Natulala ang lahat. Sa loob ng ilang saglit, tumahimik ang paligid. Nang bumalik ang tanaw, wala na si Diwang Gano. Natunaw ito sa liwanag, kasabay ng pagbagsak ng itim na ulap. Ang gintong alimango ay dahan-dahang lumubog muli sa gitna ng palaisdaan, waring nakangiti, pagod ngunit tagumpay. Muling luminaw ang tubig, nabuhay ang mga isda. At sa unang pagkakataon, matapos ang maraming taon, isang bahaghari ang lumitaw sa langit. Habang nagkakatuwaan ang mga tao, isang masamang balita ang dumating. Tumakas si Mang Dolfo at si Lucio. Ngunit bago sila tuluyang mawala sa kagubatan, nasunog at gumuho ang kuweba ng Babaylan. Tila isinumpa ang kanilang mga yapak. Hindi pa sila tapos, ani Mang Rigor. Ngunit ngayon, alam na ng buong baryo kung sino ang kakampi nila. Matapos ang tagumpay laban sa Diwang Gano, unti-unting bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Ang mga palaisdaan ay muling naging sagana, at ang mga tanim ng mga magsasaka ay nabuhay mula sa pagkakalanta. Ang hangin ay sariwa, at ang tubig ay muling naging malinaw. Tila ba muling isinilang ang kalikasan? Ngunit sa kabila ng katahimikan, nananatiling banta ang pagtakas ni Mang Dolfo at Albularyong Lucio. Hindi tayo maaaring magpakakampante, wika ni Kapitan Lando habang kausap sina Mang Rigor at Nico sa kubo ng matanda. Habang sila'y malaya, anumang oras ay maaaring bumalik ang kasamaan. Wala na ang Diwang Gano, sagot ni Mang Rigor. Ngunit ang kasakiman, kapag hindi pinigil, ay kaya muling bumuo ng mas masahol pa. Nagpasya ang mga taga-baryo na bumuo ng isang bantay kalikasan, binubuo ng matatapang na kalalakihan, kababaihan at kabataang voluntaryo. Isa si Nico sa nanguna sa grupo, dala-dala ang tapang at karunungang natutunan mula kay Mang Rigor. Sa kabilang banda, nagkukubli sina Mang Dolfo at Lucio sa isang lumang barong-barong sa gilid ng bundok. Gutom, marumi, at sugatan ang kanilang anyo. Nawala ang lahat ng dati nilang karangyaan at kayabangan. Ngunit hindi pa rin nawawala ang kanilang puot at balak na maghiganti. Ano ngayon, Lucio? Tanong ni Mang Dolfo habang nililinis ang sugat sa hita. Tapos na ba ang laban natin? Hinding-hindi, sagot ni Lucio habang hawak ang huling anting-anting na itinatago niya. Isang piraso na pinatuyong balat ng ahas na may nakasulat na sinaunang simbolo. Habang buhay pa tayo, may pag-asa tayong bumangon. At ngayon, balak kong tumawid sa kabilang baryo, sa San Bulaklak. May isang matandang mangkukulam doon na pinatalsik sa bundok ng Matanglawin. Siya lang ang makakatulong sa atin. Paano mo naman makakausap ang isang tulad niya? Tanong ni Dolfo. Babayaran ko siya ng huling nalalabi ko, sagot ni Lucio, habang inilalabas ang isang supot na may lamang mga kuko at buhok ng tao. Mga rekado ng madilim na ritual na noon pa man ay ginagamit na ng mga tusong manggagamot. Habang ginagalugad ng mga bantay kalikasan ang kabundukan at ilog, isang umaga, napadpad si Nico sa isang abandonadong kubo malapit sa gulod ng kagubatan. Doon niya naramdaman ang kakaibang lamig sa hangin at ang mga ibon ay biglang tumahimik. Pumasok siya sa loob ng kubo kung saan may mga bakas ng ritual, nasunog na palaspa mga buto ng hayop at isang simbolong itim na ginuhit sa pader. Ang mata ng ulupong, simbolo ng kultong nagpapalaganap ng lason at kasinungalingan. Hindi sila malayo, bulong ni Nico habang palihim na bumalik kay Mang Rigor. Kinagabihan,
ipinatawag ni Mang Rigor ang mga matatanda sa baryo. Inilatag niya sa gitna ng kubo ang isang maliit na mapa ng kagubatan, lumang papel na may mga guhit ng sapa, guho, at mga sinaunang daan na matagal nang nakalimutan ng mga kabataan. Ito ang magiging daan nila patungong San Bulaklak, sabi ni Mang Rigor. Kung makarating sila roon, makakakuha sila ng mas masamang kapangyarihan. At kapag iyon ang nangyari, baka hindi na makaligtas ang buong lalawigan. Anong balak niyo, Mang Rigor? Tanong ni Kapitan Lando. Hindi lang natin sila kailangang pigilan. Kailangan nating tapusin ang sumpa ng kasakiman na matagal nang bumabalot sa puso ng ilang tao. Hindi sa dahas, kundi sa pagsira ng pinagmumulan ng kanilang lakas, ang takot ng mga tao. Kinabukasan, nagsimulang maglakbay sina Mang Rigor, Nico, at ilang piling bantay kalikasan patungo sa gubat ng San Bulaklak. Bit-bit nila ang anting-anting ng kalikasan, ang balumbon ng kasunduan, at ang huling udyok ng pag-asa. Habang palalim ng palalim ang kanilang nilalakaran, pakiramdam nila'y may mga matang nakatingin sa dilim. Ang mga dahon ay tila bumubulong, at ang hangin ay hindi na natural. Hindi lang sina Dolfo at Lucio ang kaharap natin, bulong ni Mang Rigor. Mismong mga anino ng kagubatan ay gigisingin nila para sa huling labanan. Ang gubat ng San Bulaklak ay hindi tulad ng karaniwang kagubatan. Dito, hindi lang mga hayop at halaman ang namumuhay. May mga lumang espiritu, mga nilalang na matagal nang nawala sa alaala ng tao, at mga lihim na inililihim ng kalikasan. Sa pagpasok ni Mang Rigor, Nico, at ang kanilang mga kasamahan sa gubat, agad nilang naramdaman ang bigat ng kapaligiran. Parang may bumubulong sa kanilang mga isip, humihila sa kanilang mga paa, at sumisilip sa kanilang mga paningin. Hindi na ito basta lakad lang ng tao, bulong ni Mang Rigor. Lakaran ito ng kaluluwa. Dito sinusubok ang puso, isipan, at loob ng bawat nilalang. Samantala, sa pinakaloob ng gubat, narating na ni Mang Dolfo at Albularyong Lucio ang tinutuluyang kuweba ng matandang mangkukulam na sila Kambini Daligdig. Siya'y dating tagapangalaga ng itim na sining na pinatalsik sa bundok ng Matanglawin dahil sa kanyang baluktot na paggamit ng kapangyarihan. "Bakit kayo narito?" tanong ng matanda, habang ang kanyang anino ay gumagalaw kahit walang liwanag. "Gusto naming bumawi," sagot ni Lucio. "Gusto naming pabagsakin si Rigor at makuha ang kapangyarihan ng gintong alimango." Tahimik si Daligdig. Tinitigan niya ang dalawa at saka ngumisi. "Kung iyan ang gusto ninyo," sabi niya, "ibibigay ko sa inyo ang itim na orasyon ng uliman, ang panawag sa mga espiritu ng lason, galit at pagkalimot. Ngunit babala ko, sa bawat bigkas nito, kapalit ay alaala, kabutihan at katauhan ninyo." "Wala na kaming babalikan," sagot ni Dolfo. "Gusto naming wasakin ang lahat ng nagtagumpay habang kami ay pinagtatawanan." "Kung gayon," wika ni Daligdig, "handa na kayong maging kasangkapan ng mga anino." Itinaas niya ang isang itim na kampanilyang walang tunog, sabay bigkas ng mga salitang hindi mula sa wika ng tao. Mula sa lupa, lumitaw ang mga aninong hugis hayop, mga itim na hiwaga na handang lumamon ng liwanag. Sa kabilang bahagi ng gubat, sina Mang Rigor ay huminto sa isang sapa. Naroon ang isang lumang bato na may ukit ng alimangong ginto at mga titik ng sinaunang baybayin. "Dito natin bubuhayin ang pananggalang," sabi ni Mang Rigor. "Pero kailangan nating magdasal bilang isa. Hindi sapat ang kapangyarihan ko, kailangan natin ng pagkakaisa ng damdamin." Pumikit si Nico at nagdasal, ang iba'y sumunod. Humawak sila sa balumbon ng kasunduan, sabay-sabay na humiling ng proteksyon hindi para sa sarili, kundi para sa kalikasan at kapayapaan. Mula sa bato, isang bughaw na liwanag ang kumalat, nagliwanag ang buong gubat, at sa gitna nito isang anyo ang lumitaw, isang matandang babae, may koronang yari sa dahon at tubig. Siya ang diwatang bantay, ang orihinal na tagapag-ingat ng kagubatan, bago pa man dumating ang kasakiman ng tao. "Mga anak ng liwanag," wika niya, "darating na ang bangungot, ngunit tandaan ninyo,
Ang anino ay walang saysay kung sabay-sabay ang apoy. Kinagabihan, nagtagpo ang dalawang puwersa sa gitna ng gubat. Sa isang panig, sina Mang Rigor, Nico, at ang mga bantay kalikasan, bit-bit ang liwanag ng kalikasan at paniniwala. Sa kabilang panig, sina Mang Dolfo, Lucio, at ang matandang daligdig, kasama ang mga nilalang ng anino at ang kapangyarihan ng itim na orasyon. Biglang nagdilim ang paligid, nagiba ang ihip ng hangin, at nagsimula ang pag-ikot ng lupa sa paligid nila. Tila ang mismong gubat ay naghahanda sa pagsabog ng matinding enerhiya. Sa pangalan ng kalikasan at ng gintong alimango, kami ay di sumusuko, sigaw ni Mang Rigor. Sa ngalan ng puot, kami ang susunog sa inyong liwanag, sigaw naman ni Lucio. Nagbanggaan ang dalawang puwersa. Ang liwanag ng anting-anting at kasunduan ay sumalpok sa itim na usok ng orasyon. Sa gitna ng paglalaban, sumugod si Nico. Bit-bit ang gintong tiklis ng tubig mula sa palaisdaan. Sa isang iglap, inihagis niya ito sa mismong anyo ni Daligdig. Nagliyab ang katawan ng mangkukulam sa bughaw na apoy. Napasigaw siya habang ang mga aninong nilikha niya ay nagsimulang maglaho. Nanginig si Lucio, natumba si Dolfo, at ang buong gubat ay binalot ng isang puting liwanag. Pagkatapos ng lahat, isang sigaw ang narinig. Hindi ng sakit, kundi ng kalayaan. Kalayaan ng kalikasan mula sa kasamaan. Matapos ang labanan, muling lumitaw ang gintong alimango sa gitna ng sapa, kinilala ng diwatang bantay bilang tagapagtanggol ng balanse. Sina Mang Dolfo at Lucio ay nahulog sa pagkabaliw, nagsisigaw sa gitna ng gubat at nawala sa dilim. Tapusin na natin ito, Lolo, wika ni Nico. Oras ng palitan ang takot ng pag-asa. Pagkaraan ng madilim at mapanganib na labanan sa gubat ng Sanbulaklak, muling lumitaw ang liwanag sa paligid. Ang mga nilalang ng kadiliman ay tuluyang nawala, at si Daligdig, ang matandang mangkukulam, ay tinupok ng bughaw na apoy ng kalikasan. Sina Mang Dolfo at Lucio, na dating puno ng kayabangan, ay nawalan ng katinuan, at ngayon ay umiiyak at naglalakad-lakad sa gubat, hindi na makilala ni makilala ang sarili. Mula sa sapa, muling lumutang ang gintong alimango. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lamang ito parang hayop. Ito'y nagningning, at sa liwanag nito ay lumitaw ang isang anyo ng diwata. Ang sinaunang espiritu ng kalikasan, si Diwatang Kalinaw, tagapangalaga ng tubig, lupa at hangin. Sa harap ni Mang Rigor, Nico, at ng buong grupo ng Bantay Kalikasan, nagsalita ang diwata. Marami na kayong pinagdaanan, na protektahan ninyo ang kasunduan ng tao at kalikasan. Ngunit ang sumpa ng kasakiman ay hindi kailanman tuluyang nawawala. Maaari lamang itong hadlangan, habang ang puso ng tao ay nananatiling tapat sa kabutihan. Lumuhod si Mang Rigor. Humawak sa kanyang balikat si Nico, at sabay silang nag-alay ng panibagong panata. Sa ngalan ng aming lahi, isinusumpa naming pangangalagaan ang kalikasan, igagalang ang mga nilalang ng lupa't tubig, at ituturo sa susunod na henerasyon ang halaga ng pagkakaisa at kabutihan. Sa kanilang panata, muling nagliwanag ang balumbon ng kasunduan. Isa-isa, ang mga sugat ng kalikasan ay nagsimulang maghilom. Ang mga punong pinutol ay unti-unting nagsibol. Ang mga tuyong sapa ay muling dumaloy. At ang hangin ay naging kasing linis ng bagong umaga. Pagbalik nila sa baryo, sinalubong sila ng mga tao na may kasiyahan at paggalang sa kanilang mga mata. Hindi na si Mang Rigor ang simpleng matanda ng palaisdaan. Siya na ngayon ay kinikilalang tagapangalaga ng buhay, at si Nico ay itinuturing na tagapagmana ng kanyang kaalaman at responsibilidad. Nagdaos sila ng isang munting ritual sa gitna ng palaisdaan. Doon, isinama ang mga bata at kabataan, at tinuruan sila kung paano mag-alaga ng kalikasan, magtanim ng halaman gamot, at makinig sa galaw ng tubig. Ang tunay na kayamanan, wika ni Mang Rigor, ay hindi ang ginto o kapangyarihan, kundi ang tubig na malinis, hangin na sariwa, at kapwa-tao na may malasakit. Sa huling bahagi ng araw na iyon,
Habang ang araw ay lumulubog sa likod ng bundok, nakita ni Mang Gregor at Nico ang gintong alimango na muli na namang lumubog sa gitna ng palaisdaan. Ngunit bago ito tuluyang nawala sa ilalim ng tubig, iniwan nito ang isang bagay sa ibabaw ng tubig, isang gintong talukab, hugis puso. Kinuha ito ni Nico at itinabi. "Ano to, Lolo?" tanong niya. "Alala," sagot ni Mang Gregor. "Simbolo ng ating tagumpay. Paalala na minsan tayong sinubok ng dilim, ngunit pinili nating kumapit sa liwanag." At sa gabing iyon, sa katahimikan ng baryo, ang buwan ay kuminang sa gitna ng langit. Parang tanglaw na nagpapaalala na sa bawat dako ng mundo, sa bawat laban ng kabutihan laban sa kasamaan, ang kalikasan at puso ng tao ay kailanmay magtatagumpay kapag nagtulungan. Makalipas ang ilang buwan mula nang mapawi ang kadiliman sa gubat ng Sanbulaklak, tuluyang namuhay sa katahimikan at kasaganahan ang buong baryo. Ang mga palaisdaan ay naging mas masagana kaysa dati. Ang mga isda ay malalaki at malulusog. At ang mga halaman sa paligid ng tubig ay tila may bagong buhay, luntian at matitibay. Ngunit higit pa sa anuman, ang pananampalataya ng mga tao sa isa't isa, sa kabutihan at sa kalikasan, ay naging pinakamahalagang bunga ng lahat ng pinagdaanan. Sa araw ng kapistahan ng pagbangon, isang bagong celebration na itinatag upang gunitain ang tagumpay laban sa kasamaan. Nagtipon-tipon ang mga taga-baryo sa gitna ng plaza. Si Mang Gregor, bagamat may edad na, ay muling tumayo sa gitna ng entablado, dala ang gintong talukab ng alimango na iniwan ng mahiwagang nilalang. Ang talukab na ito ay hindi lamang ginto sa itsura, kundi ginto sa kahulugan. Simbolo ito ng kabutihan, ng pagkakaisa at ng pagmamahal sa kalikasan. At ngayon, huminto siya at ngumiti. Panahon na upang ipasa ang responsibilidad. Lumingon siya kay Nico, na ngayon ay binata na, at tinawag sa harap ng lahat. "Apo, ikaw ang magiging bagong tagapangalaga ng kasunduan. Sa iyo ko ipagkakatiwala ang kaalaman, ang lihim ng balumbon, at ang ugnayan sa gintong alimango." Ipinasa ni Mang Gregor ang anting-anting at sabay nilang inilubog sa palaisdaan ang talukab na agad na sinagwan ng bughaw na liwanag. Sa ilalim ng tubig, isang aninong hugis alimango ang muling sumayaw, tila nagpapaalam ngunit nagsusumpang babalik kung muli siyang kailanganin. "Hindi ko po kayo bibiguin," mahinang sambit ni Nico. Naging bagong leader si Nico ng Bantay Kalikasan, isang samahang ipinanganak mula sa laban at pananalig. Tinuruan niya ang kabataan ng pagmamalasakit sa lupa, tubig at hangin. Ipinakilala niya ang mga sinaunang kaalaman na ipinasa ni Mang Gregor, ang pag-aani ng may paggalang, ang pag-aalaga sa hayop, at ang pakikipag-ugnayan sa mga di nakikitang tagabantay ng kalikasan. Samantala, si Mang Gregor ay tahimik na nanirahan sa kanyang kubo sa tabi ng palaisdaan. Lingid sa kaalaman ng lahat, tuwing gabi may dumadalaw pa ring liwanag sa gitna ng tubig. Ang gintong alimango na nanatiling tagamasid, bantay at kaibigan. Sa kabilang banda, si Mang Dolfo at Albularyong Lucio ay hindi na muling nakita. Ayon sa mga mangingisda sa kabilang lalawigan, may dalawang lalaking palaging tulala na minsang nakita sa ilog, paulit-ulit na bumubulong ng kasunduan, bago muling maglaho sa kagubatan. Ang masamang anino ay maaaring magbalik, ngunit ang baryo ay handa na. May mga bagong tagapag-ingat, may bagong panata, at may bagong pananampalataya. Sa huling tagpo ng istorya, nakita si Nico sa gitna ng palaisdaan, pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Hawak niya ang balumbon ng kasunduan at sa kanyang tabi, tumilamsik mula sa tubig ang sipit ng gintong alimango, waring nagsasabing, "Bantayan mo ang liwanag dahil habang may kabutihan sa puso ng tao, hindi kailanman magtatagumpay ang dilim." Wakas, Manseran.